Hello mga Yiniens, good morning, DCB TV. Please don't forget to share my YouTube channel. Click the bell button para sa video na upload ko. Amaya si ngayon sa Kawasaki Dagupan. Amaya si natin yung yung Rouser 125. Kasi na-vlog ko na nung nakaraan dito yung Rouser NS200. Amaya, tara samahan niyo ako. Ito siya ng ng Palawan, nasa ko sa Palawan ngayon. Ito yung may bahay dito mga Yiniens, may dito Baptist Church dito sa tapat niya. Ngayon, papunta na ito ngayon sa bayan ng Dagupan, Pangasinan. Ito yung papunta na ito bayan ng Binmali saka Lingayen. Along the highway lang siya ngayon, sa on the highway lang siya. Ngayon siya yung yung Wanson Tapwa District, Dagupan City, Kawasaki. Ngayon, pasok po tayo. Ayan, dalatin yung yung Rouser yan 125. May may motor din yan, yung may barako din naman yan, meron ding ibang motor sa dito. Yan, sibla dito yung itong Rouser. Yan yung Rouser 125. Yan yung Rouser. Yan mga yan yung Rouser 125. Rouser 125 mga yan. Yan mga yan yung tsura niya, yung design niya. Yan yan. Ano siya yung FI, fuel injection. Pwede na! Fuel injection. Yan mga yan yung Ano daw? shock niya. Meron dito mga yan, baso-baso. Yan, yung gulong niya mga yan is 100 by 90 17. Yan, yes. Yung flasher niya, may nilagay ng plate number dito. May yung sprocket niya is 43. May 43. Yan yung apakan niya. Yan. Yan. Naka digital dito. Dito naka analog type. Yan yung ilaw dito. Busina, starter, and stop and go system. Yung flasher niya dito. Yan yung Rouser 125. Yan, naka-display siya sa harap, pero sa likod naka-drum brake. Yung gulong niya sa harap mga yan is 2.75 by 17. Yan, salamat sa panonood. God bless you everyone. Dito sa Kawasaki Dagupan, Rouser 125. More power. Sana sa mabuting kayong kalalayan. And keep safe and bye-bye.